Hello everyone, this is Irish Capsule once again, and today we are going to celebrate Christmas. And what I'm gonna do is, ang ginawa ko po ay nag-list down ako ng mga tasks for today. And ang unang task ko is maligo. And the second task is, kailangan pumunta sa mall dahil I have to buy a cake para sa office and i-deliver namin siya. Then we are going to buy small decors rin for our small Christmas tree na hanggang ngayon is empty pa siya. Then we're gonna buy other sangkap for our Christmas handa. And then, we need to decor our small Christmas tree later on. So, I'll be showing you all of the pangsabit sa Christmas tree. Small Christmas tree namin. And hindi po kami kukuha ng mamahaling pangsabit kasi maliit lang naman siya. So, siguro hindi kami gagamit ng sangkatutak na pang decor. Okay? And then, we are going to wrap our gifts. Ngayon ay tatlo lang kami sa bahay, si Patrick, me, and Cake. So what are we gonna do is we're gonna wrap our gifts, pero we will wrap it or mag-wrap kami ng hiwa-hiwalay para hindi namin makita ang gift namin sa isa't isa. And then, later on, mga 5 or 6, I'll be preparing the food for Christmas. And we are planning to cook pansit, barbecue, which is already marinated since last night. Then, graham crackers, which si Cake ang gagawa. Nakapag-start na siyang gumawa kanina. And ito pa, Shanghai rolls na nasa fridge na rin, ready to fry. And then, I'll be waiting for the special cake. Special cake kasi maganda ang design nito. So, we'll be seeing this later on. I'll be showing you the cake made by one of my friend. I'll be showing you that later on sa Christmas Eve. And after noon is magbubukas na tayo ng mga gifts. Sana magustuhan ng gift ko or sana magustuhan ko yung gift ko. So, see you later! So, ayun guys, papunta na kami sa mall para bumili ng kulang na sangkap and then para makabili na rin ng small decors para sa Christmas tree namin. Small decors, mali pala. Mga kulang na decors sa Christmas tree and then mga iba pang kakainin. Ala. Sorry guys, I have to cut that one kasi muntikan na makipag-away si Patricio. Anyway, ganito talaga ang mangyayari kapag last minute preparation. So you have to deal with a lot of chaos. Okay guys, see you later. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. And we just slow down. For you and I were safe and sound. Parang gaganda ng mga pieces nila.
Naku, hindi naman to kakasya sa Christmas tree ko. Napakalaki naman nito. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. Ayan. So can we Kaso lang malaki pa rin. Hindi to magkakasya. Dapat maliit lang. Ayan. How much to? 19 dirhams. Hindi siya babagay sa ano natin. Etong star. Ayan, 10 lang. Ito. And hindi po kami kuha ng mamahaling pangsabit kasi Then, magkano yun? 10? Ito. Ito may gold sila. Kuha tayo nito. Kahit dalawa lang. No? Yan, pwede na to. Ayan, so, ito po ang bibilin natin. Run. Okay, guys. Papunta na kami ng office. Hindi na kami tumuloy ng grocery or ng Carrefour kasi sobrang daming tao. So, nabili na po namin ang decor. Ngayon po, ang lesson for today is that hindi po advisable ang last minute preparation during Christmas. Kasi, the more you tipid, the more you gastos a lot. Imagine, this decor costs 10 dirhams. Okay? Then this one is 9 dirhams. Maybe because it's from Crate and Barrel. Syempre. Maybe because May pangalan kasi siya. Pero if I'm gonna buy this, siguro sa mga tig fa 5 dirhams na shop. Like, for example, day to day or, you know, yung, sa Daiso or mga murang shops. Ang 10 dirhams ko is aabot ng 2 packs. But this one is just 1 star. So, yun ang lesson for today. Okay? So, kailangan mag-plan ka ahead of time. Alright, guys. See you later. So, ito po ang aking nilalakbay on a daily basis every working days from Sunday to Thursday. So, ito hindi ko madalas kinukuhanan. Ngayon lang pala. First time kong kuhanan to dahil syempre pag nagda-drive, hindi ko naman magagawang kumuha ng video all the time. Tapos, wala talaga akong oras para kuhanan talaga siya. Ang travel dito from my place is just around 15 to 20 minutes depende po sa driving. Pero dahil mabagal ako, it takes 20 minutes pag ako'y nag-drive. Ayun po. So, full under construction po lahat ng mga buildings dito. Yan. So, itong place na to, hindi ko to kino-cover. Nandun ako sa kabila. Sa kabila yung project namin, mga residential areas. So, ayan po. So, ang office namin ay yung pinaka-last. Yan. So, dyan tayo. Ihinto later on. Ayan. Okay na. Pauwi na po kami. Ngayon, daanan lang po natin yung mga villas sa lugar namin. Okay, pero hindi natin makukuhanan yung mga villas na inaasikaso ko. Okay, dadaanan lang natin. in front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here
ko lang po ng mabilis mga nabili natin for the decorations. Ito po. Nabili namin ito yesterday. 10 dirhams lang bawat isa. So itong Christmas tree na to is last year's Christmas tree from IKEA. So, ang cute lang niya. Pakaliit. Pero wala siyang decoration. Then, meron din kaming garland na wala din decoration. So, we'll see later on. Baka pag may sumobra na lights, papalibutan natin dito. Then, dito po sa Christmas tree natin. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? Bukas na po tayo ng regalo. Ready? So, ako na. Sabi tayo. Pwede ko ba sila? Wow! Yay! Meron akong stickers! Okay. Ano yan? Ano ba? Ilang yan? Parang may pag-bilis sa pag-madal ba? Yay! So yun lang guys, isa pa. Ano to? Nice! Woo! Thank you! You're so old! Thank you so much! Yan, sa bag. Nice ba? Yeah. O, diba? Lokat. Saan ka? Buksan mo, buksan. That is? Ano yan? Ay, okay na ba yan? Ay, buksan mo. Wow! Nice! O, ba't hindi sa akin? Sige, sabi natin yung dapat. Yay! May vitamins na kami. Siyempre! Then, may HUAWEI! Nice. Thank you! Ano ba? Gusto mo lahat. Ilas ko yung malaki. Wow! Wait lang. Ayan, nakaka ko. Ayan, guys. Ano to? Portable. Hard drive. 1 terabyte. Ayan, hindi na lang mabigat. Kasi sila yung hard drive ko. Hindi na maayos. Thank you! Ngayon, nag-start na rin po sila magbukas ng mga gifts nila. I just wanted to thank everyone for watching us and sa lahat ng mga subscribers na nag-subscribe po sa akin for the past 8 months. And ngayon po, gusto ko lang pong magpasalamat ng todong-todo dahil naka 1,000 subscribers na po tayo. Sana po patuloy pong mag-continue and keep on supporting me. So, abangan niyo po kami sa mga susunod na mga videos. For today, medyo may nararamdaman po akong sipon, kaya yung tono ko po is medyo parang may isipon dahil sobrang lamig po dito ngayon. And also, ano pa? Nakita niyo yung cake na pinagawa ko. So, super happy lang dahil ang ganda ng cake na nagawa. So yun, thank you rin, Jackie, for making that cake. And it's so nice. I really love it. Yeah, kung gusto niyo po magpagawa ng cake, i-mention ko po yung link sa baba. Okay, so pwede niyo rin po siyang i-contact. And thanks everyone. God bless po. At sa susunod na video, kung gusto niyo pong may i-feature kami or may gusto po kayong suggestions, pwede rin po para magawa po namin. Maraming salamat po. God bless. And Merry Christmas sa buong family ko sa Pilipinas, pati na rin sa family ni Patrick and si Cake. And papa ko sa US, my brother sa US, and sino pa? My son sa Tagayaraw. Maraming salamat. I love you all. God bless.